Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sinalabatan tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala ka inilot tanong sa hanay di umuro. Piray resyo kami at tayo, ang anisigi daw nga. O piray ari ka, yung nadmatay. Naman hindi mo kada kamatay. Na ada penalam ba, alimur ka wallah, saka pakatubot ka. Kaya nga, buta ano daw, nawara niya nakapkudsa. Kullu bani adami khatta. Kaya katanan ng Nabi. Lao ng buta ano daw nagkaribot. Kau di ka mo maribot na baka ni makasumago di karibot, baka Nabi din karibot. Pero mga Nabi na karibot dikira. Apa yang surah nak keribat? Lamu na buta ano dam nak keribat. Ayaw to pagminnya nakaribat tanong takang berdosa. As uy na biya kan bidi-bidiwin sa daradat so ap keribat utaw. Na ini ba na yung Nabi wa khair hatta inat tawabun. Ay miya ka piya keribat na dito bat. Ay mana? Nagtimo-timo sa mga pipiya kong mga tao na utamo beto bat. Magubeto bat. Dia ngadu nadudu buat apa perintah na manusia nadudu kelas yang nama dudu orang ada na tarong seberang dasuk 8 billion na tayo man to kaya pa ada kalian. Win nadudu ka kelas ya tarong. Paganeron aklasi na manusia abada taubat. Ikadua kelas ya manusia na darwa ka. Na basta giyan kaya di nga pagintaw na kailangan na mata ko ako dua. Aga neron na mata ko sa giyan ko to ayamanan niya na matrix ka ginawa nga siya mata ko pagana betal. Kau di ko mata ko sa unta pagana siya ka sa unta ka dua siya. Ano yung mga dadal mo? Malutan ng pakabilangan sa pamikiran tanong. Ay mana niyan? Natagda nga ginawa Muslim ka. Kung di ka Muslim, nakapir ka. Sika matawag tagin. Tagda nga ginawa ka, baratawbat ka. Kung di ka baratawbat, nadarwa ka. Sika mapad kumabad darwa ka. Tulay pa na tulad na niyan. Tagda nga ginawa, maginawa ka. Kung di ka maginawa, namaligit ka. Tagda nga ginawa nga, amontol ka, kung di ka montol, napanalong ka. Tangda nga ginawa nga, amapiya kay katsero, kung di ka maratay katsero, narok tayo mo dulo. Giyan kaya inaliwala, adwa ka klase, abas tadi ka mapad, siya kung ditubat, na siya ka mapad, udarwa ka. Soalnya dumidisid siya. Faman lam yatub faulaika humul zalimun. Sad natiwala sa ditubat na mata na simapad ko mga darwa ka. Soalnya na SML yung nabuso manusia. Ay mana na uli ka tam kada ginawang apad ka ko barat taubat na siya ka mapad ko darwa ka. Na siya tanong kagri niya ginawa tanong. Nakamiya sa tanong yung mga manusia tanong, napakaribat tanong, kami sa tanong. Namiya kadadak na kami sa tanong. Kabayak na siya kanya mga fokus. Daw na kutuba ko. Bayang. Apayan ko na, pero na. Siya kanya man ito iraramig. Sa mga targib, siko, at tubat. Kagigi, ikalipatan ng mga tao. Eno daw po ka manusali, kadap tubat. Ano hindi nga tao? Basta mada sudi tubat, namiyari sudi mga gilbak sa manusali. Atay punduwatan, atay punduw, kayo di na buktubat. Pwede putinti ka tao eh. So ayamanan niya na sitan ni Pramig, ako fokus ako mga tao so at tubat. Yakadak-dakla kialo niya sa Quran. Yakadak-dakla kialo niya sa Quran. Kumani Nabi, na ayaw po yung kuno na aking tuwa, kapakaptubot ako mga tao, pakapumbalingan si Allah.
Nagyan ka iya kang galba ka si ko mga dusa. Yung kaya kang galba ka si ko mga dusa na dua. Baga dia pitur ka wallah. Baga dia pitur ka wallah. Naptubat ka. Pag istighfar ka, pumani ka sarila, ulit ni naptubat ka. Dia na pag istighfar ka, watubat. Na video na, naisa-isa ka tayo ng mga tao. Na mapendenan suguan. So tigo mga ulama, innal mutalabata bi fi'lil ma'muri a'adhamu min mutalabati bi tarkil manhi. Ay maana niyan na so kasasakata waga ba o kapanggalbakang ka o mga inisapar na mas malaak kasasakata waga ma kung ibagang ka kung mga inisugo. Ano ito na pakadali mo na bukuhan siya? Ay maana niyan na so kanggalbakang ka o mga inisapar lalo na pinagbabawan na dusaw to amala. Uway, kibaga ka na ka kung mga inisugo na mas malado siya. Siyabot niya ako tanong tulad yun eh. Lalo na isa parsan na isa sa parot. So tingin suminggalabak sa dusa na tila ka uto. Na mas lebih at tila ka so di panggalabak kung mga inisugo. Ka uto so mas niya kabubogya sa butong. Nah, ito na ibarat yan. Ba't matulad pipi? At ano mabati yan? At ano may pipi tulad na yan? Ay tulad na yan. Na si kumasa o Adam alaihi salam. Guni adnu wallah. Guni adnu wallah. Ito na pitaro wallah. Wala taqrabah. Hadhihi syajarata fatakuna minadh-dhalimin. Ano tayo, abo may atas si Kambin, importante na, piyas sasataga na siya buto mo. Oh. Gibarat yan. So, kang buka kumain niya sapar. Pitero wala na siya para niya na ubah kanu saya ubay. Aya ikaduwa hindi manahon siya. Ay pinamiyang sa Quran na ubah kanu kan. Huwag kayong kumain sa itong puno na to. Pamawan, nagyan nga sa digta na wawan. Kayo kuldiyo. Ubah kanu kan sa giyag. Aya to amiya ko niyan. Na ini saparon, ubah kau ubay, ubah kau kan. Namanya akan sila no, miya ribat. Na ayak yang gelba kanin sa giyaw tak keribat yan na demar subay ginawan. Napso. At tepesir o saitan nagyaw untuk ayat. Ay kiti na pitiro yan na ubah kaun ubay. Nabapitiro ni ubah kaun kan. Ako po nga siya tingin makakana kayo hold na kayo watatak na miya tatap kan mo surga. Tiap sir po karuman yan na initirgi binun. Na taman sa debar subaya ginawa kabiro na matatap sila ro na boy sila miyakakan. Ay pitiro wala na ubaka ubay. Na ayam ya suguk yan na isasapar. Na sudin sokya suguk yan nun. Na kinuwa wala aputan ng Adam alaihi salam si pusurga. Na ini transfer yan sa dunia. O pamako cellphone hindi bluetooth yan nun. Pagkawakasan hindi sirit yan sa dunia. Adun naman nakata. Na sabab sa uta ayam niya suguk yan na isasapar na diuro ka niyang wala na mitubod si wala na isa miyadoy usabad ko mga ulama nagiuto abiyang pagluong Adam alaihi salam sa kapumanin ni sarila ko wala na piyat timong sulutan na mas malas miya pagluong sa kapungurugi ang wala sarila. Uwid na really na sa kanya ng wala. Ayam niya sopak yan na isasapar. Nabantungan niya miya kapunpun. Gito, ayam ana niyan na kagaya tulad din. Ikadua tulad niyan. Agyan ko to akyat giraw wallah syekh iblis usjudu yuta pugo siya yung tagutan. Usjudu li Adam. Ayam ana usjudu na subuan ini subukiran asjudu ni Adam. Subuan. Aya ini subuh na sujud niyo. Fasajudu na lawan. Malaikat na sumijud.
Ila iblis, subuh ke syaitan. Aba, sudik tanwa sumiyangka. Wastakbar ini puro na ginawa ni ami pupuro. Siya sa mga padayat na tinanong ka sujud dia kan siya, mas mapiya ko dis kaniya, napun ka sa kaniya, sa lupa pak napuno ko sa apoy. Papuro kay darada. Ini puro na ginawa niya. Masya Allah. Nasunsok niya sa pakanir, ami pupuro pun, namimbulis so iblis amal'un. Ayaman na kaya murkaan. Nasunsok kaya murkaan, ayaman na amal'un na, dito nagpakatawbat mo na, babubangkit na niya. Gitu, kasakit o, kaya sumuwa siya kaya man isusubo. Hindi mas makapin dia. Si Isbusa yung tauras. Ayaman na niyan na doon yan kang gudaw da ko inisubo na mimbolis kayo na malakon kaya murkaan siyang tokas. Ay ni kan gawa ko iblis na lana tulalay. Niya patutunaw ta piro ka lana tulalay. Ngayon to napansin ka niya ko kang murkaan. Ayaman na ta kaya murkaan iron na miya din sa inam ubos iblis na bag makasurga. Wadab tiro sa ulama na tiya taron ka rin sa ura na yun di pitirin na sura iblis na kaatobat ni Allah. Ini masa dua lang na Quran. Mas mapun ini sugu ko iblis na danyan manggelbak. Nagyang ya dua dusa na lang to na ya di manggelbak. Ay dapat yun. Ay kada kada sugu na datanong gelbak ka. Puno ako syahada. Nagyang ya syahadatain. Tapi lagi na muna wala kada sugu sa. Yung tapugusin ng taburo. Bukan lagi na ayaw to mga pati dala baro nagyang to tigin man to uta di kap mani la ilaha illallah. Lagi pagani nagyang to nafi wal itsbat. Amo ta nafi wal itsbat ta kasengka ka kulawan taman. Na mga de miyasang ka kasulang na sengkaan. Agi swallay mitero. Wa ma yu'minu billahi aktsaru wa ma yu'minu wa ma yu'minu aktsaru billahi illa wa hum musyrikun. Kaya katanan wallah. Ayat 3 Allah kada lang kung mga tao akipa para tiya nasunod ang kira na mga pananakot to. Mana mapaparatiya na kada lang no mapapanakot mga pananakot to. Nano rin di pananakot to. Sabi ako mga lokostan, mabustan lalako na mananabagtak na tinamikan pa siya. Ganun. Pamalian na kami nanabagtak. Allah. Masya Allah. Pamana ayap ya kasarigyan yung tatagtak. Dan taro ba dinitiro tagatak ka ba kasansuong ka kasirat siya ka. O pamaw kakasugat na ligad na kipagutong hilapit sa ka. Ino ko ito kabat niya. Ini pandur ka wallah. O palalakaw ka. Na anda mga mas nunduan ng nabi. Ini dunir ka so. Bismillah tawakkal to Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Lalakaw ka. Okay, nabubugang wala sa pamikiran. May kung dinuwit dua, siguro gini, ang atugur ko ba, nasugat to karon namya, ibubog niya gito karon. Teka na ino ka sa Allah. Api ang ibu nga la ilaha illallah, mga pagarya, na ayat tanong mo, iyawidakan, nga tawhid ka, giyang kaya tawhid, pinggalubo ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, nasusyo kaya ngalubo kanina, tamang mga pagarya niyan, mga tindiyemisan. Hindi ka bulian sa Nabi. Di pinakamapindakan dawat. Ikadua, pagandang tanong, pinaka-importante na nga mga fiqh, mga hukuman. Ako baso ko, kaya pa kablang, wag ma, natabi ako mga sapulo, na binuunip, tiro ka ba na pangilatiyakan o sa kataw, buwa ka murakan ako niyo. Ay kadang na akong mga tao, na uso ka, pagpagusya ko, wag ma, napia, suda pa lang yan, kudan mga pangali, na mas mali ka pag siya di sulam. Paratihan mo siya. Di mo bagal ni malimang, nabubulang ma. Kana ba kasandagan? Pamana, kana ba taro di punggayan? Ay pagmin na kasi ipa ma. Lagyan ko to, ayaw ko kaya nga pagili na so kana di ka pagusya ko wag ma. Uwi da sa mga hukuman na miya kalubay ron sa mga tao. Gitu kaya tiro na taburutan ng kagiya, kaya alam ko na ng tabi niya kagiya. Agiyat ka nakakabagay sa dawat. Ino ba piya kapamakinig ka kadap ka sa gabagaon. Bano yung katigyan so kapamakinig sa datar o kapagpagan na dangka o karanak. Ina gitu ka ba gitu mamanang ta tiro yan. Ay mana ko diga raram na nadir ka sudo utak tiro ngani ko sumalay buntak pa bareng-bareng at sula ka di ka kesabutan ng utak tiro. Oy. Ami ka krip-krikan na pagitong-pagitungan nakaram de boy kesabutan ng. Natabi ako mga sakro na hati kaya record siya na ita di pa kapamakinig. Kenapa di marata? We na mas mapya kailangan nakasabutan na kagiyong utak tiro niyan. Nakana ba nito pripita-pripitan. Ako pa kaya na matiro yan na nga man. So mga tao, di mga tao makinig na sa sulinan na wala sa siksa amala. Sulinan wala sa siksa amala.
Wa qalu law kunna nasma'u aw naqil ma kunna fi ashabis sa'ir. Aduh, mga tao wakyo may hapa mamakinig tanong piyaw. Butan warip ketutong sa narakasa yan. Espesyal, sibiwan na sa mga tao. Adi mga tao mga makinig. Ako nung pa ka nang lumalambos. Ha? So ayaw man na niyan, nagyong tadi pa ko sinaw tagutan, o tiyang tanong na, o takabas na niya, miya kapira puno ragun na, di niya nung di pagalad, lagi po kapugutan niya ako na, di ka putag siya ginawa. Nama ko mga tridis na may nga si Alima di tridis, pinapamarakad ng mga lima eh. Ay kakarama karo. Miya ba lang ka sa iblis ha, pamarakad na adama eh, no ko iskisyo yudi. Miya ka mong siya ako ba sa iblis. Ay dapat ka. Ayaw man na niyan. Kailangan nagtanong ko ito kapag panahon ta kapakadal matanong, kapakabulab lang matanong si Kuwagama. Sabot si Kuwagama. Dia mo ito, ayaw man na niyan. Akyamor kay ko iblis, natuloy niya, ito ayaw man na niyan, natuloy ayaw man na niyan na miya supakyan. Ay miya supakyan na. Alamat. Isusugo. Isusugo. Ay kada kada susugutan niya supaktan. Pamanditan mo yung kiwdo kan. La hawla wala quwwata illa billah. Yung takaba sa guru kami yung tayo niya potuluto. Ang tatigin na, dua timan na tigin suka bagay sa da'wat. Dua. Da'wat al-mujmalaw. Ito dahil sudikan juga pa usia guru kami. Ikadua na, ang da'wat mufassilin. Da'wat mufassal. Ay mga mujmal. Na pwede ka makapangalin na sa kaya mo. Agian na dalil. O tatigin nga baliguan ni walau ayat. Panaka pwede siya sa ayat. Nasa naman ginaw ka. Suwalay di mga den. Suwalay di mga. Kung takapagilan. Namiya ka kaya mo. Naswatingin sa mga ulama. Nag-intuir kira na mufassal. Pamaw ko na eksklusibo to. Anto na. Ayar ka nati kasimbayang kanu, kaso kasimbayang lima riski, lima amura sa kaun wala, bulbul nila sa pangitang ka. Ato na kita kasimbayang na una, yung mga sinipuche. Ato na yung mga wajibun, ato na yung mga sunatun, ato na yung mga hukuman, ato na yung mga rukunian, ato na yung pumakabatalon, din siya natin yung mga prurukuru. Na ayaw po ka pa kasi na sa mga ulama, na dito nasuldin sa mga ulama, ito tigil ito. Pagkadagdan ato na yung mga hukuman. Ya kadak-dak lah hukuman ini ay mana niya kahit kailangan nakasuwatan ron. Pegi bugi niya kasimbayang. Gendakan tano tabi ako makasapulo. Gumendak tano sa giya di pupola. Ay budda gele bugiran na mapini na marata to na mapi ako na makarata siya, na mapi ako na marata siya. Di siya di pulo-pulo si akili ni ay di pag-istorya sa wala buta. Ada bumi kay dai. Miya tama sa mga tayo man to. Biya ka sa kisaya mo daw datan. Okay naman na kaya mga tao din, simay-simay na takaba siya kung tagurutan o di matao simbayang. Apya so pati ka na ipunto na pati ka. At hindi nga ito pa ka na may kakanbun makada ka na. Dito naman yung matao sa ginawa. Apya so kapanguro. Ang hinarabing na pinaka marg na paganad. Kaya basta ribatan ka sa batang. Sa timang mo, batang ribatan na kaun. Amiyak kau tak berak, orang tak betang, beri singa, beri cebu. Alin na kana miyak kau tahu tak kaya nubu mana. Atau ni bawa songgi sisa pun kayak toladar kan kamay lay. Gumili raw kati ka sannaton. Malagi just spelling, sanna. Sin agunun, taan marbuta, sannaton. Ay man ito na pamakot maningan na rabun. Lagu po na kabal sa ako na senaton. Naimiyak man nato na turaton. Uwala ki, isi kataya mga guru, ina sini yung kailan di benar. Ay puno ba ka daw pa na, bumilo ka sunnaton, mimulya lalan, okay to kita. Nah, hindi mga Arabi kaya kargniya na yan. Ano man dito nga pagkakad na, sika di mamasama ako kumanay, suwadla na, puro tibuha, suwadla na giya. Di ka rin butil na. Hindi ka rin makapangadi, kaya kaya pisulun suwadla butil na. Mata lagi, karabay ni ka sa laga, na kailangan na masyeptan siya na ginautan, makarutan ng mga pahimikiran. Api ang ibuhi ang kaya, pagkakad na ako agaman na, dito nung matatago siya ginaw na, ito nung ibubuhan na, ito nung ipagusin na kaya kaya mga adlaw, Rabbi na. Sana, hindi kaya ako sana, di pa sana, kaya mo kang butihan na doon. La hawla wala quwwata illa billah. Mi harap ng narabi kay. Ato ni kadua ko niya.
Betul po kada-kada may kada na ibarat ya. Gumilaw ka jannatun. Panimana jannatun surga. Daw kuno ka di bawa jannatun na surga jin. Nah. Kaya perlu banget kita pada depan ketika jannatun minggu dia rending. Nah itu kata kau gitu an'am ta'alihim na'am ta'alihim ada senian nakasubata. Dengan pagkakada suratul Fatihah kami kemiyatay. Kung makamana al mota dalam mabuns. Lagi kan disimbayang nanti ka pabarakan ng mga ulama ini. Ay pinakakipat sa Fatihah na betul na Fatihah. Allah haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Mag-istighfar tanong kay kailangan tanong mata ne. Udi tanong sige sa oras nagkakal tanong malakal mo ta pumatay tanong ramig tanong miyatay na inap ko ba sa tanong Fatihah na Fatihah. Dia bidakan. Kailangan na tanto. Pagad tanong. So kabati ako suratul Fatihah siya sambayang napadana ng mga syarat bapiya at simbayang sa mga sang ibu rakata. Nabas tadi nga ba sa Fatihah diterima ng Allah. Padahal sa mga roon sang bayan. Na pebu mi apas kami ako rupa na suatul Fatihah. Ito mga paduna ayatan na kanay. Totang nga kayo. Dila ka ben gumili na ka sa ustad. Ito na ka kurup ka to ka kurup pa siya nga di ka kurup. Sana ko manuba ka kuan. Uwi na hindi ka sumanga pa ba sa nagkurup ka. Di na di ko manari po kabatiya. Ay makabatiya mo di kan saban na dapat ako kinisyo ko imam na de. Ate ginawa imam na ko siya kapakabati ang saka. Para sakay pungutad niya siya. Sakay pakabida ka sa kapakabati ka. At ito taw di nga ginawa na. Do ko man na rin makakan. Ba't ako wala ka uliga ka. Nasaka dumatayaw mo. Why? Ay dapat sulutan. No? Lagi ang kaya ko man. Uliga pa ka na do. Natay pakapuga na do ko. Nawin di kayo niya. Kala ka magaga namatay. Ito na yung ka. Di ba na masyari ito? Di ka pira hikiti ako. Baka parati ka, malaki lagi mitire na tika na nila. Kaya tulad, gila to toro-toro nga miniko. Ino puta ya, ini kagi na di ka binim, baka sa barang dati ang mutu nga. Uli na yung tiyak sumiyakit naman natin na pala ka na kayo sa ospital. La, hawla, di ang nariting ko tayo mo bumiyate. Siya ito na piyakam siya. Ay kaya piyakam siya nang naliputa. Ikaw makanya siya na, di bagi budaw ni Dud na tika na, so piyakam sa ini. Ino yung kuwan. Apa-apa yang nabona pihak kamu siya, pihak dari anan. Sarado na malaka. Pangay mo kabang pa lagu ya, kung niyo pingidaw ka. Ito ka man ito din jiging ka mga ating yan, madawang tali bigis ka malaka baka matay. Baka may stroke. Mata na kayo baka siya dagan. Ano ba siya para sa kape kabubulosan? Kaya nga nakape kabubulosan, kapag nilagyan ko daw sa ka, na meron niya binas, sumukmin na mabagar na tumo di sumalubay. Nga naman nila tayo puwasa. Atayin ba na rin nila kami mga pita ka. Dahil tabi ako kay Bapa nila kakabutot ko yung limba ko. Lagi bini sa lakas ako. Tsukay mo pa lagi na kami militi-liti. Gariw. Ikan mo na pamakon na ka. Wid na malaki wid na ka. Kauto. Nabobsipar na ako takabi ako mabulosa. Wid na kailangan ako takabay sa mga pagariya. Kailangan na mulutin mo okay. O pamako kapagtalo sa malayan. Pamako miyakarangit na magagama. Mag-tour na ako mariribat. Ngay radar. Mata ang wala mariribat. Buto talo sa Fatihah. Ayaw ko nung ibsudia. Lipat sa miyakala lipat sa kaun. Di ko di pag-usay ng mga sunan na di nga katawid ko ng sunan. Kaya katawid ng sunan na toto. Kakasang taluwa puting duro. Tabi ako, kung nabali na ka na ito. Kaya ba naging puting nga siya sa kami niya di pagilatan. At sa lakang ako kailangan. Pangana, tutaron na kaasok at tugumpiya sa dunia. Gawin-gawin na ni kaluli-luli at tangila ko tayo gawin dundo. So katugumpiya sa dunia. Naayamala na suka pakapas sa ilang na mauri. Nasima pa palalama ko king gulalanan. Karena suka pag-usayaw. Api ang langon tanong, buli-buli, langon alim, langon ng lebih, langon ng hapis. Na kami ka dito niya pumuluran na wallahi lazim, kada bali agama, di makapat sa agama. Na batalo ito pong yan, langon tanong alim, nagtanong si Sambuya. Apa mara? Tentang mira pataan. Oh, api ang langon tanong buli alim, ayaw ko na sukusok, king gulalan ng kumay, tumata, asubuan wala. Ay dapat yun. So kay pumuluran nun, kada ba sa rami usay? Kau suka pa magusay na peso at ay man doon, magusay ko agama. Di kau itong bangato, tinatuan Ay nakapilid na mga maalim na dito tabling na pamra ka din, maghigiti sa mga parting alim. Di mga tao tutubo. Allahu Akbar. Ini sen niya pa na ipiyakasul dia pa siya. Dia nga tutubo na ipiyakasul dia pa sa wajib. Ay kuriyan siya na basta boleh 100 na natutubo ka.
no kailangan sa kapang ko fiqh, mahukuman. Kami akaragag na eh. Alam ko dito kuhan. Marata suka tutubo. At di ako mo ditutubo. Okay, dahil ako na di ko disumi nga ditutubo kan. Kagi ang may kabaloy na kanya, panusang bayang, na kati ang mga lintano niya. May titi simul biya, di maganda siya yung mga hukuman. Nari, niya pa sa sarat asang bayang, di tiriman wala, udah tutub ka. Nabupuno kaya tiruan na sunan, nalagi na yung matiburo, nangarti kaya manumatas-tas na niya video. Mata ko pugi tiruan nga sunan. Nabupuno kaya tiruan nga sunat, na niya video, kung tamar kayo sa mali, siya ka mga kopya. Kuway, na niya video, kung ito ka kopya, na ba natutubi kopya. Nabupuno kaya tiruan, at kaya nakagina ni sunan, na niya video, kung talaga sa uli ganun ng mga kuta. Niya lago. Oh, ay dapat yun. So akin sa po siya ako sunan, nakatay sa mga gutan. Nabasik po siya. Ay buka taon-taon nga sunan ako. Dito na ipaligot ko mga tayo, iptirong na sunan. Kadi nga kataon, iptirong na sunan. La hawla wala quwwata illa billah. Udi na 3 fingers. Ito talaga ko ganito na mga hukuman. Makanya sa lipsuba na tiga may saya kayo na daruakan din ya lipsuba. Mata anak eh. Yang kedua kena lima basta nga tingin na lipsuba na dati wala kan. Kaya mga ate, mga ini ipagina pa ya. Kaya ako kumakat mo ito, napiyag ito na, hindi ka dutsin siya kan. Mata mo wala, kaya sana-sana ka dutsin siya ka. Anyway, ni Pongkong, makabats ka suwan ng ito, nakataw na po suwa taway. Ano ba tigo na ito, may karang panay ka mapay ganitar? Ano ba marata siya ganitar? Ako tapos ko sinakana, wag ipan, pero hindi pa ka, hindi ka na. Hindi pa ka nila. Ayun na po ko siya itanong, naso kayo importante yung mga ilam mo, kayo importante yung fit. O takabos na akong tagurutan, hindi ka pakapsin mo, hindi ka kataw ni katsimbo yan. Dahil mo, baka mo kapulirat, peso kong dirat, dali nga katawan. Kawaya pera ka na, isa kami din, nabigay ko sa 500, stiyan niya ko sa diyakata. Dahil ba, pinagkun ko sa wala utara sa 20,500. Iwayak eh. Lahu. Ay, tanong agad pa rin, binigatan mo kaya sa wala utara na siya kakamunto doon sa kakanyang utakuan. Ayos to na sumiyalo sa Quran, paratian tanong. So Allah na laysa kami siya. Dari beratian, demi peribarat sa Allah. Kaya sa pamikiran na kaunsan. Witness so Allah na makapaligid ayat yan yun na para kasabutan ng mga to na malagi-lagi ko ism. Siya ko kabutuan ng ngaran na malagi-lagi. Malagi daw sukad niyan. Ay ano niyan? Na so Allah na beratian ka sa mga sifat yan. Rokon teman. Dia pemikiran to na sifat, di ba? Di mata di ka butuan. So Allah na wallahu sami'un basir. So Allah pa kan ko pagay na upama ko wala di pa kan di ka perhatian ati bape mo kasi di pa maganda di ka bukun gula. Na so ano sila pinigin ng tangila na nilaw ka pa na ada tangila wala di ka butuan. Jangan may sa tangila wala doon na ano ay butuan na tangila niya. Perhatian sa mga sifat. Laisa kami siya dai perhatian. Sa atin di ka doon sana sudia sa wala utara na kuruti mo ka mangudo. Mata na wala udia di ka butuan. Ayaw pa ganun yung apel, hindi nakakuro pa pati. Ano na kumabot sa kataman yung pati ka. Sumasaya nga sa alim, di mo di magigibig. Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Pisundo na kapag yung mga makalakad naman. Daman din meron sa Dr. Bonipula. Makita matang sa akpikpita eh. Kata syukuran na hadis na kaya sana-sana. Biyak ada kalas sunat na ito manggil ba? Ay mo kataon ka sunat na aming kapaniwa. Na sudip siwa ka na ipakilele ang ro. Nalitigin na alim. Mele nga siwa kayo. Subhanallah. Mata na kay mai idingan mo. Kanaba marata ka mustahab su kasiwa. Katawan ni lang ito. Allahu Akbar. Di ka kanaba na mustahab na. Tuwanin na malibalas. Na ayaw po kami nakaroon na. Giyang tuwa ilagay-lagay kan ko. Subhanallah. Mga bilang, oy dali ka na tagi no hosta na pagati na kisusukan mo sa promoting na mga sopi. Anyway kaya niya kana biuler ka. Ano man ikapitas kita to mga ulama ini apa yang ko pugi kami ada. Ay di kaya ako na magina pa natin natin sa mga sabog. Kaya mo bigay na kata belian na natin talang agay na pugi nga. Naya di nga di mapamulan aki bernadip kumpari ka sa pagtaw. La hawla wala quwwata illa billah. Ay dapat mo. Insyaallah. Diba tawag yung anak. Tsaka may iba't kaibigan ako sa dipuro sa bayo. Social media na kaya nawakan nung kakita man nung nalago manisa. Ay man to ipundutan ako mga tong natubod sila na. Itu sila siya ko agama na ay man na apaganda dito ng mamusok tanong mga kuan. Kaya nga ay man na niya na masail ko agama. Ibatad ng wala ka basta madaw na masailanan. Dahil ba dito rami dito mamatay dito na makumpleto agama ini.
Agi na masain na san matitimu-timu sulangon-languan ay importante ko apagama. Mga dekori kayo ribat. Ay dapat ka. Ada ini pangdor ko nabi. Hinga kapanak sa ulangan tama sa kay pugo mo na yung tingin na suna sa ngayon kuan kasuba. Da sana man ikaw mo kumun. Lagi daw matigien. Nagotap sportoli nga siya dito isuna. Bago nga sa dali nakatira picture yan. May nga po pa ni pundo bisi yan. Jadi nga pa kamo man siya lim. Allahu akbar. Gupon na ya siya ini kailangan makablan sa pumatiyan ano. Bapiyap siya ito na ayak piti na Syafi'i. Nabati nga siya kaya di madhub sa Hanbali. Kung na malik eh. Agi ay bupungati na ka na Syafi'i. Dadi siya kaya piti kaya na yung pa ka. Kaya kabinasa ka. Buta ka ba? Din na wipirwa ka sa ngaliwalo pa. Sabi siya lagi ka sakpit. Makaptido ka nun. Nagupo ka sa yung pa ko. Kumapihan ko kaya bati. Nada. So sabad. Naawat. Pamakwaya pitero. Nabi na lagi din. Sumakasi sobra namin yung video. Agi nga makarap na nasumpay ang bublipaw mo sa pasbiyan. Video bisuto at kami susuna. Naupar udah kan rauta susumpa ka sa patrapurgo da kadata nga kabuban natin. Sa man mabibidyo das kami mo sa suna Ato na may sa di po at sa sumpa nga niya kabubo. Ati din makakuha sa suna kasi kabi na suna niya agi susumpa ka na tama sa patrapurgo da. Na umakalap pa suna Allahu Akbar. Bunti ta na so to ni tiru na suna. Na ay ada ini pangdo ko agama. Ay dai din po na di pula siya kini agi gidi na kikita ka po pole pwede ka jung masjid. Siya kaya tabi ako, nabay na uptero, bayawa ni Juan. Siya kaya ni, mga iba na tabu eh. Siya kaya na naya kapitian, nagilagay tinangayati, nakapigo siya di mat. Na wadi ba eh. Oh, wajib, ganun ba? Wadi ba? Nga tap pulog na utakab ito ng mga lakas. Ayaw pa sa buti. Oh, si mamu siya kaya, tinadi kay kasunatanan. Nami ako baka di pula kasunat ako wajib. Ano mo ko siya madisun? Agyo siya ko sumiyakin niya sunat na ayakap kiliran niya kanya wajib na tae. Eh bata para tiya kasi. Umang siya kini siya tiyak na siya ko sa wajib. Bayar ako mabuya kini dapat kubudo ko niyan. Lagi din mo. Agi siya ko sa wajib di pa para na sa latihan. Ato ni suwa na ka. Ko mga siran. Mga dili nga kapigo isusuwi gina di mat. Ana wala siya wala siya isusuwi siya nga atin kapigo siya di mat. Na may dagay kini na di ka kita di ka siya kita. Lagi dengan mau doa lagi, neno misu punam yang, namun ini sepatawin na suku niya mo. Yung andar kami sana adna alamiron na ada ni simudinun. Oh, neno bis kita yang, namun ini kapta dua ka berkatian na ada. Oh, mako sa mga alamin na sani jadi pangben, isa-isa kami. Ilala ko kung yung mga di simudin na pumunto kaya. Agama ini. Gupung ako sa grupungan na sika grupo sa grupo nabi. Na paimikiran ka. Ay ako no rabi na kadawat. Kada ba ni simudin na kana ba alami? Ba picture wala uta uruti nga si mo na sana, uruti nga si kaya kawan. Dah, ay pagunutan tan mo kina sa Quran na hadis. Abu guys ada malagi lagi tinwaya umat wahid sa umat. Kada ba umat ro na umat sina umat ro. Pakai sa isang tanong so dito ni ka pagulid akal ko mga tao. Asa na siya ka matao na dami pinuno ka. Apendo ka ba sa naginawain ka? Di mo ta pakititido ka siya man. Kasapu lang kakataw, rin ka na, di ka mapatay o 5 bata, may patay ko 5 bata. Eh, bata lagi ba kasi na doon? Napakinginaway ka, kadi ka mong masukat ang marun. Di ka makapasang 5 bata, na walang kilala ka, nabuba sa nakuna ka siya. Di ka nakaraganan. So, giyag ini pang dawa ka ma. Ay, dapat yun. Giyag ini pang dawa ka ma. Sita naman doon. Pagandang na pagandang na, yawitin mo ka na, kakuro pa sa patiha ini, kapamagan na doon. Ustad, balang wala ka nakipindawa ka. Tunay ko tajwid buwa. Na anak ka magdagdag mo kada sa buto ka. Tapos pang do ka sa na ustad, miya kay luti ka buti, anak ka magdagdag mo tigas tum siya dapat pa nga so masay na ko sa alima kaya so para na mo blog. Mata na. Agi nga mga ustad, hindi ka turukan, ay hindi ka pagamdol lang, pwede mo ko tuban, sa pagamdol nakataw na ano tawo ni bilo. Kata no kan so na makisaya piyo. Gibata, ibu ka pagamdol niyan. Sibu sa yung takabot niya sa alhamdulillah na ako takamari singaw na betan ino na umataman. Gila ni sekreto mga ulama. Naya penubat saka Abu kataw niya nahmadu wa nusallim ala rasulil karim. Kenapa kana ipsi para bataw di pagamdalaan? Uwi na uta pagmin na nagya ko tuwa ayam anani na uta ipagitan no tinggi ito so. Mga ulama so ka ulama ikiran. Na pagad tanukiran agiginan ibili yung nabi ayam anani na salian tira. Ada nabi. Ano kasi ito siya nabi?
Nadad na ba si Butsa kaya Quran, iba't ng wala. Wa kasi jam niya tiga-tiga sa engineer, muli na attorney, tabi ako ba ng engineer ko attorney siya. Professor pa na sa UP, dayangan ko Nagyan nga English sa Quran. Napakit mana yung na English, naginom po ng English. Nang video akap mendero na usualim. Akakisabutera nun. Miyak kautotan ng video niya. Mas matindi akakisabutera na uta, alim mamiyari na siya. Naisibut siya ang Quran sa mga ulama. Napakalat, iba't at yung pamana, ugo ko at tawin niyo. So, argo mga ulama. Ang tamapapadali nila na ilam mo, nang balik sa mga ulera na mga padiin. Iman to, iba ka bugtuglawalim, na mga siya ito, di pa magidula na rin mga, di siya na sa ulera, di pa ang bulang. Mata anak atawanan na, di ito siya tayo, bulang na ulama, nakati, sa puro ulama. Ang yung buti siya ito, hindi pa gusto rin, tabi yung ginawa ba kayo sa utalo mo. Lagi yung tamakasot ako na pagumaan nila ng rumal. Dia pegi tu na sa pa kanong ta eta paparati ni wala nga sa pa ko nga sa pa ko ni bubungi ubo. Makakapira karon sa sekreto. Kapag ito. Api ake wa ta ari ulama nya gada ko man ino ko di pu makinig. Pagada daw so ga maka adna mapturu yan asar kay bulan na kana kabagkasa pa ni pa iptugo biya sa dunia mo gawi. Kasabo pa ni kaswata ka Allah. Nagyi mga pagari ko mga loksakan mga pagariak ni kay kailangan makapanood tinuri. Dudan tanong ayat tanong di panwa tanong tunay kaswati wala na ba tunay kaswati molbi tabi ako na ba tunay kaswati ustad tunay kaswati imam kaya man to dito di panwa tanong suwag ba di kata naman kaya tatig wala kaya kada lang mapaparati wa hum musyriku na kada lang ginan mga panan nakutok na isap na nakapanakutok tayo na di panwa tanong so adu wala utan lagi di manusia api kita una to dali ka maswat na sana maswat ka suwad na Agi nga manusia na di mo kuswata. Suwata ka na kayo, ba't ba ka kuswata? Na, miyakar ko na suwat na manusia ini. Tapos nga, umano gawin na, pumugin nga sa sabi mo. Lalapasin nga magiging tinap, kaya rarangin tangan yan. Dito na gawin, pumugin na ka, lalapasin nga magiging, kaya ano nga kuswat na kong? Suwat nga suwala, miyakar ko na kuswat nga wala. Asar kayo kalasan nga di kang galabuka. Nagito pa na utak, kapag na daw na, sugay nga pa na wala. Api ang gusto kayo na nakapi ka po katama ka na wallahi lang yung maduna naka ilaman na lang na di po makatama kabupagin sa bulong. Ang baka naman ka sa hospital na bupagin ka ng wala na bibugo di nagdataan. Sobrang sapat ang bandululo ko. Kaya nung ako tapasan na doon. Hindi na chuchukit mo na ko ako. Bumuli pa doon kipo. Napiyagi mo nakapo katama ka na mata nga isa na nalim wala di ka magdang. Kalabay mo kataon na kalim mo na isa kamilyo. Namiyang masaka sa tramiya ka na sa karubuhan miya tayo. Agi ibu kata nak kalimun ay, ni kalimun wala siya kaya kami akat terus umiyak ang balay. Gi kata tan walimu. Gi na epiterusan wala na tapang tiba. Lalu di makapas nagpakaya ko. Pera miya kata mo kay di pa ini ka binesa. Ba beda kini beda dulu tanaron. Aso sa ko pobre na dagtuli ko na miya kata mo na bundi kay binesa ay. Ipletenya apa ni? Nagito kasi sa ana na media ko sa Facebook, di ako mata, prili ako ni bani mga nadot. Kasi sa pasay na piyara sa ko na apa ni duwag bro sa pamakapira kira na miya to ni sa na biuno para ko siya na garo may inala niya tay. Nakatayo na dito mao kiti marata kira nakapakatamo ko to na wallahi katumo din na bani mga paniduwa. Nabiyan kaya ga na siguro duwa ko. Asara sisir ka na piya kami ako bidu. Apiya lang ako bidu niya sa kami aporon. Nakadaba ako kana kami ako bidu ga. Nabapiya lang na ako an. Sakit kada kanina daw po miya tay kapon na miya kapya kay patay na bosa der ka so ka sa hindi do kay binga sangad. Mago to sin ka porsyento. Gi kala yar go wagama. Malay yar sukakan. Dito malay yar sukakan. Apya kay miya tay kapon na ini patay nga na ungos. Kada kad baka ka bidu ko wala utala ada ani pa na mo niya daka pa na wala. Ugi na sala ka sisira so titu ga na wala ka adla ni mo ka wala sa pa surga ka. Ba piya man ba usug-usug. Agi der ka sa wagama. Amapo mo ko malalmot na mas lalo malaki yung sa era. So, giyay ka importante yung agama. Importante yung isuka pa na mo. Ibutog na yung wala. Kaso agama na, importante yung isuka pa na mo. Ngayon ako importante yung isuka. Bapya ka, miyata yung siru. Wala mo na siru sa dunia. Pero sa tema na baik, na daw makalutang. Naasar ka, na agama ka, na walay ka, na chance. Kapag kayo mo ka wala. Asar ay kalasaw tali nga di ka pag-agama. Abapya lang na tamo sa dunia na maya kuha ka. Na basta mapukas ang kaswa ka ma. Pagawa na ka. Ay pinaka-importante ang first move tan sa kakataw di ka palito na dito naman sa agama. Dito kay turon wala. Gawi-gawi ni karon niya tangila tanay wan di brat.
Ya ayyuhalladzina taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya kata Allah. Itu mana untuk ayat. Pe antuni mau ulangan asal sisir ka ko so. Penggelebek na kasuay mana niya na gelebek. Aya ka penggelebek na ka maswat sa wallah. Dapat yo. Insyaallah. Hindi kailangan kubek sa ang gelebek tanong. Ay lalo tanong panigil mo kami nga di mo terima na wallah. Oh, ikhlas. Kapag ikhlas. Ay ako naman na ikhlas. Nasi ko sabar gumako naman ang laro iya wala sumada pa ini. Uy nayap tiro na ikhlas. Na penggelebek na kagiyong to gelebek. Nasa maswat ka sa wallah. Ay kadua. Ay mana ni na penggelebek na sa gelebek. Ay mana ni na sibo ini kidi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaso lang na simba na pala bid'ah. At ya terus tayo, may bid'ah sa tanong, matal ito si mga dua. Pakatanan niyo dyan. Lang na simba na langon bid'ah. Inong tabu, so inukita ng Nabi. Udukit yung Nabi na bid'ah. Nabasta daw, udukit yung Nabi, na bid'ah. Ito dari mga guru. Ay pakasalan na surbang na simba na bid'ah. Na ayaw mo doon na bid'ah na sa pinggil mo Nabi. At tuloy-tuladan yan. Pitero Nabi SAW may utawan na si Uya Pura Modula. Ila tu Nabi may akambaan so isarkan na bantu ko niya sa Allah. Alhamdulillah bantu ko niya sa Allah. Ija atas ahadukum bitunung tahditan alhamdulillah. Why? Ila tin may akambaan so isarkan ng abubuhay sa alhamdulillah. May kaysa na sa kataw ulama, may akambaan siya dito. Inatsin tiga kita alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ini sabda walim dito yang ta pitero ka. Ini waktu silot isu Nabi dengan pamanaw ini pribadi tiga pihak kata dia kapsulot yang Nabi. Apa tinaka penelot yang Nabi baka di kata ya pikir wala gitu sa orang pendirian yang pun. Pernah di mana dia utak kayak tafsir na di makayong. Mari ba tayo tak tafsir. Dia na inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu gitu ni dari dan. Nakure-kure dulu tuh ayo pula. Ya ayyuhalladzina sallu alaihi wasallam taslima. Nakure. Ugay nagiya ko tatina kaya salawating ako Nabi na Peter Nabi nagibuwa pakambuan na alhamdulillah. Kasi ni Peter salawating ka doon ruban ini suban ko silawati. Maro na ba ako na ako. Ikato na ikadua. Aw. Iyo ko to gito ko ta sa kataw mabuo ma di sunat. Kaya ko ba sa subo. Oh, kaya ko ba sa subo. Mga tulad ni Ayo ba kasi ako na Peter Nabi na Rakat al-fajr khair min ad-dunya wa fiha. Gini so wano. Nasyan. Dua rakat as-sunat kung nano subuh na tumu adi dunia lamun mapapalan ko dunia. Nah, ya ko bagi sa kataw ma. Allahu akbar. Siber dua rakat bisa lang kami di rumah. Allahu akbar. Tira pakapatong rakat takan mo rakat kan mana dunia. Jadi guru. Wah, ya kada-kada ya. Biawal niya pakarakat. Ini saya daw alim. Tira ni ko to pakada-kada sunat ka. Kinakan ako baka piyaka video kasunod tayo. Lagi mereka na maranaway. Kira kaya Peter lagi na dulu na ka, baka na isunod sa 50 ka na ka. Kaya ka na palapas ako sunong Nabi. Ay sunod sa Nabi na 1000 ka na ka. Nabaka na piyaka pat ka na ka, piyaka na makarakata. Dah hadis sa betul. Iya mga tulad niya na. Iya nakaginawa rin kami bubuo mga ulama na may beritaon. Iya nga ako na kanabo pa kaburg, at kaya nang mabuburg. Ino ay kapwa kaburg, so mga ulama na, di kisisa ko kadidog. Di siya nung kisisa. Ino kapwa kaburg, yan kami ang gilibog ka namin, isong patuto amal. At ang gilibog ko nabi, ino ang pitiro, so lang na simba na bida, ayaw mo din bida sa pingal ko nabi. Lagi ito na doon yan, ang litero. Ayaw mo pisunatan, nabi doon nakata, baka na misunat sa 10 ka nakata. Nah, ikaw dia mata. Kami ko wala uta di ko ni karangit kami tinuli di mong dula. Tabo ko ni karangit na timti mo kami mga lim na pupawla tan siya. Ako siya sa mo tutu. Kita botan. Oh. Nakali kami ka. Dia mata. Kaya ko ba miya cuti kasi miya tiya ka suratul kahf na eba na niya wala. Miya ko mga bidan na miya bang Allahu akbar Allahu akbar. Naman mo mga tawa ina na bisusunat. Ita na miya titiru na misunat ada. Na bener dari ka sa so na so ay kapagubangan na sunat ro. Natigyan mo na rin ikaw sa pwede din ka ng mga bug. Mga bug ulam, kaya nabis ka ng ipurat, kaya tama sa ako ng luksira, di sunat sa umak na dito. Bago ka na kami ang sunat. Nabaka nung naipiya ka din. Kaya sunat ro, kaya kung hindi ka di siya naman nakabug, wala ka ito na nakagtag na adit. Dahil ka di siya sa utak.
Kadis dah hadis ka una ano bang ayat buat sunat teruna maka umaka sa masjid na sunat kadu. Tahiyatul masjid. Apa sunat bila di mga tuba? Awang bodoh anak dia kasul dah mama. Lain ka pa kasul dah miento. Dia sunat ka tidak dia sunat ka. Gitu. Ayat buat kami ngayon kaya pa kasul. Sama segitu. Nah, jika paguntud ta masa di kada na makasunod sa 2 rakaat. Apa yata di mga tuba? Kenapa kami kamu biar bangan atau mitin kerjaan nanti Allah maka pasal magban kami sudah kamamu. Tidak kau tubuh bahasa dan pandemi kabakan ini sudah takuan. Lagi til minggil bak sa sunat aya kataw niya na matuturo. Wag yang digil bak sa bidat nambas if kegudu o ay mana niya na mas kubay no setan di mura dusa. Kaso dimba dusa. Na makatarod na tubat ko wala lagi yang digil bak sa bidat. Na ay pipikan na sa bidang. Diptubat ko wala at di na kitwat ko ada ma. Kaya kala tanap na kasunod sa nga na tubuh. Una na luhur berdiri pama berapa puluh betul yang mga ulama. Allahu Akbar. Tinangay nung ano ka namin ako kapatid, sino mga ko sami. Sekarang kita tingnan mga bago, napapakabur ka kaya burga kami sa mga ulama, mga bago. Nabiyat sa kami ang mga bago. Nayakapit kami sa kapitong nabi na andi miyaw na ako nabi, usiya ko ka. At tinasunabi na sa kami mga bago. Nabot sa kami mga bago. Mga bago no, mga ando kami, kaya kapit kami na sa kapitong nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay dapat iwo. Insyaallah. Kalau saya kasawan, saya bukan itu kalau kasawan. Kailangan napkitulah, da kamu kasi 5 taon siya nga kitulah di punta yan. Ato ni kadua. Kaya kebangan. Yang kaya kapag bang, nasa 15 jumlah niyan. Na isa niya din na dikop pa kayo bakaro pagubila, bakaro bisila, bakaro pangaralat. Ay kata suwat pagbangon tani, suwat takano niya. Piya ko niyo kaya rangit tani wanto dun. Utabo sa corona, bako niyo kaya tala, kikita ba tano, kata mga 5 ikut siya. Nawala betul ni wakit ano dunia na nakisumiyang po kami. So hadis na di ka pa mga paula kami di siya hindi ka paula ngayon. Ay di kali benar na kailangan makapangunutang na ba kaya man nila gawan nila. Ako po nga pakipula, guminaw ka kala taala di ka mo kala imam, kala rasulullah kala imam. Miya di siya ka, di ka may pula kay kala taala kala imam. Ay ka kukuha si kala imam na so kala taala na ipilibudo ka. Kaya doon nila ka na basta mo masunar na paratiyan ka. Laka na nga kala imam. Ay ako ka na kala taala. Ay dapat ka. Kenapa tahu si makit po pola? Ay dapat kamu lubiyaw. Yun yung masuswa ini. Ayaw na nakapag po. A'udhu billahi minasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Yun ni kapag bangatan. Allahumma salli sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar Allah. Ibu tenay wala. Ini halisina. Piyasong malaka. Benda ba sa tiro ulama. Natigalin. Niya tayo tanong. Mata ka sa tanong makapipida. O yung nga po tiro, piyaso ka bismillah, napiya ka na tayo, kung iba na kini ka na tayo. Apiya ka kapat siloti ko, nabili, isa parero kami. Betad doon ako darpayan, ka na mga darpayan. Bukas kami sa ibarat, kaya ako sabu-sabuti. Di nga kabat niya sa kuran, nabumarata, at tiyan natin susuguna. Kaya pa kayo mamumati ako sa kuran, nabutumat ako sa kuran, pagubluko. Abo mamumarata, pagubluko. Nabuti ako sa kuran, pagubluko ba? Siyaw sa siya, nabutumat sa kuran. Lagi ati, ada kayak ibu, ada ko niya siya. Siya kaya sudah masih, ada di itu mam. Ilam niya kami coba digabung, alhamdulillah, tiga yang kamu kanlah. Makambal ganti alhamdulillah. Pegudu bila kan, kalau nasuh kan apa pegudu bila, kenapa siya tak perbangga? Ada lah hadis sana, ada besar kan. Ay budu sana utai ni pangdu Nabi Allah marabbah tidak ada tamah. Itu bu. Ay dapat ya, malah kayak sawannya. Agi dalam tanah siya kay makasok pa, lamun tanah di mangan ba. Na ato ni kakisabot si, nakisingin na sa oras, sabi ko na 3D. Saya dapat, buatan itu siya 40 gawin, ada tanong-tanong. Jala. Ay, mana niya, madaya tauras. Takaboy sa akong tabuntan. May ito, wakina, pagkiyat tanong. Ibat ko wala ka, ulit tanong, awid na ka, dalawa siya karudakan. Kailangan nakasabutan tanong, kasi nakapkuti nga siya ng agama, nakapkuti mga siya sa budo ko bisari. Ibetul, saya cakap kuting sa agama na. Ino po na cakap kuting sa agama na kapkilaw na sabi mo ma. Tiyan ka amata ka sa mga saitan. Hindi ka pala agama. Agi nga agama na cakap kuting on. Laman na kami at titi mga ulama. Di nga mga ulama na bago ka to sa lima, mabubuwas sa doon na piraw na kitab. Na langon na kitab na butian yan. Nasa ka na isa siging kong ro. Subhanallah ta'ala.
Ngayon ito na, dito man nagyong tababay ka na. Uman makay sigmatiyan, nakaumanan niya sa butiyan, tinamata na yun, kumanan sa buto. Nagyang kaya gawa na ang mga marumasay. Kaya sa kapto tayo, kapto kabilang raw sa buto. Nagiti kapto karan nga, wala, di ka di may pagawa sa mga bidaat, di ka di may pagawa sa lang na kerang ito, wala. Kaya nga di manggalubok na sulang na at kuben, wala, ito karan nga si wala. Ay dapat iwo. Inshallah. Ay tayo makapunyat sa sumugi sa oras. Ay dapat iwo.